Barangay Love Stories. Love Stories. Ikaw kapuso, naranasan mo na bang matakot sa pag-iisa? Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo. Ako nga pala si Julia. 35 years old ako nang nabuntis ako ng karelasyon kong si Peter. Mas bata siya sa akin ng 5 taon, Papa Dudut. Nareto lamang siya ng dating katrabaho ko. Nung una ay gusto ko lang ng ka-fling. Hindi kasi ako noon mahilig sa commitment. Ang gusto ko lang noon ay may pampalipas ng oras at pangtanggal ng stress sa trabaho. Samantalang si Peter naman ay gusto niya dati na maging seryoso ang namamagitan sa amin. Hindi ko po binalak na makipagrelasyon kasi hindi yun ang priority ko. Pero dahil sa isang insidente ay napilitan akong pumasok sa isang relasyon kay Peter. Naging kami after niya akong mabuntis, Papa Dudut. Hinala ko na sinadya niyang buntisin ako para pumirmi ako sa kanya. Sinabi ko sa kanya na wala akong balak magkaroon ng anak at binanggit ko rin na balak kong ipalaglag ang nabuo namin. Sinubukan niya akong pigilan at nagtagumpay siya doon, Papa Dudut. Nakumbinsi niya akong ituloy ang pagbubuntis ko. Nakumbinsi rin niya akong makipagrelasyon sa kanya. At doon ko na-realize na napapayag ako dahil nagustuhan ko na rin siya. Naramdaman ko naman kasi na mahal niya ako talaga at hindi lang katawan ko ang habol niya. Alam ko noon na bihira na sa mga nakakasalamuha kong lalaki ang katulad niya. Kaya naman sinabi kong payag na akong maging isang pamilya kami. Sa mga unang buwan ng pagbubuntis ko ay naging supportive siya, Papa Dudut. Siniguro niyang maibibigay niya sa akin lahat ng kailangan ko at ng magiging anak namin. Inalagaan niya ako ng todo at doon ko talaga naisip na tamang pumirmi na ako sa kanya. Maswerte na ako noon sa kanya, Papa Dudut. Alam ko noon na kahit na anong mangyari ay hindi niya ako papayagan, lalo na ang magiging anak naming dalawa, Papa Dudut. Hindi pa rin ako makamove on dun sa pamangkin mo kanina sa gender reveal ng baby natin. Akala porke kulay pink yung cake, strawberry flavored agad. Oo nga eh. Pasensya na ha. Nagwala pa talaga nung nalaman Siya ba buntis? Oo nga pala. Peter, bukas samahan mo ako sa mall ha. na naman. Paano na naman? Last week nag-mall na tayo ah. Nag-mall tayo last week kasi monthsary natin. Gusto ko lang namang mag-date tayo noon. Gusto mo na naman bang makipag-date bukas? Hindi naman. Bakit kailangan nating mag-mall? Bakit parang naiirita ka? Nakakapagod kasing pumunta ng mall. Tapos lalakad-lakad pa. Di ba nga kailangan kong maglakad-lakad, sabi ng doktor ko? Maglakad ka rito sa bahay. Ang dami namang space na pwede mong lakaran dito ah. Bihira na kasi tayo kung lumabas. Saka nalulungkot ako na andito lang tayo sa bahay. Wala namang masama rito sa bahay eh. Gagastos lang tayo pag nasa mall. Kahit wala tayo sa mall, kailangan nating gumastos dahil magkakaroon na tayo ng anak. Alam ko naman yon. Di mo na kailangang ulitin sa akin. Problema mo ba gastos? Kasi kung issue mo yan, ako na lang bahala. Kaya ko namang bumili ng mga kailangan natin at kailangan ng magiging anak natin. Tapos ngayon ipapamukha mo sa akin na di ko kayo kayang buhayin ng magiging anak natin. Ikaw nagsabi na gastos lang yung paglabas-labas natin. Anong gusto mong isipin ko? Ewan ko. Hindi ko alam kung anong dapat mong isipin. Tapatin mo nga ako, Peter. May problema ba? Wala. Peter, Hindi ko alam. Hindi ko alam kung kaya ko pa to. anong ibig mong sabihin? Ay, hindi ko kayang buhayin kayong mag-ina. Kaya nga sinasabi ko kanina na ako na ang bahala sa gastos, diba? Hindi lang sa gastos eh. Ano pa? Ayokong maging tatay.
Ngayon mo sasabihin yan sa akin? Hindi lilipas to. Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo. Pero natakot akong sabihin kasi Ay, bukod doon, ayoko na rin maging karelasyon mo. huwag ka naman ganyan, Peter! Kung prank to, hindi nakakatuwa ah! Julia, sorry. Pero ayoko na talaga. Hindi! Hindi! Naguguluhan ka lang! Siguro napagod ka kanina kaya ganyan ka mag-isip. Matulog na tayo tapos bukas wala na yan. Sigurado ako. Julia! Itulog mo lang yan. Bukas sure ako. Gusto mo na uling maging tatay. Kinabukasan ay nadatnang ko ang sarili kong mag-isa sa kama. Iniwan ako ni Peter Papadudut. Kinuha na niya lahat ng mga damit niya at nag-iwan siya ng sulat sa akin at sinabing desidido na siyang umalis sa buhay ko. Tinawagan ko siya pero hindi naman siya sumasagot. Nakiusap ako sa mga kamag-anak niya na tulungan ako sa kanya at nahanap ko naman siya sa tulong nila Papadudut. Kinausap ko siya at pinapauwi na sa bahay pero ayaw na niya. Umuwi ako noon na mag-isa at iniyak ko ang lahat. Ilang beses akong nakiusap sa kanya na makipagbalikan na lahat ng yon noong binitawan ako ni Peter. Hindi ko na nakilala pa ang sarili ko mula nang iniwanan niya ako. Napabayaan ko ang trabaho ko Papadudut. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko noon kaya nag-resign na lamang ako. Nagkulong ako sa bahay at walang ibang nilapitang tao. Nagkasakit ako at halos makuna na ako noon dahil sa lungkot at stress. Nung hindi ko na kinaya pa ang sitwasyon ko ay nilapitan ko na ang best friend ko. Ang baklang best friend ko na si Julio. Kaedad ko rin at ka-birthday pa. Hindi ko sana siya gustong lapitan noon dahil pagagalitan niya lamang ako. Pero na-realize kong baka kailangan ko na ngayon para matauhan ako. Pinagdarasal ko pa rin kasi noon na magkabalikan pa kami ni Peter kahit na alam kong alanganin na. Pinuntahan ko siya sa kondo niya at doon pa lamang ay naramdaman na niyang may problema na ako. Mas kilala pa ako noon ni Julio kesa sa sarili kong pamilya kaya siya ang nilapitan ko. Kasi alam ko noon na maiintindihan niya ako sa mga desisyon ko. Pasensya ka na kung ikaw tong nilapitan ko ha. Hindi ko na kasi alam gagawin ko eh. Nagtatak. Ang lungkot-lungkot ko. Ang lalari naman kasi buntis ka. Mas emosyonal, mas hormonal. Mahal ko lang talaga si Peter. Yan din. Anong gagawin ko para bumalik siya? Huwag mo nang pabalikin. Paano kung ipalaglag ko na tong nasa tiyan ko? Hoy, huwag kang ganyan. May pa-gender reveal pa kayo nung nakaraan tapos ipapalaglag mo lang? Ituloy mo na yan. Ang laki na rin ang ginastos mo. Wala akong pakialam sa gastos. Gusto ko lang bumalik si Peter sa akin. Bukod sa mahal mo siya, bakit gusto mo pa siyang bumalik sa'yo? Hindi ko alam. Siguro natatakot ako. Hindi ko to kayang mag-isa. Girl, ang dami mo nang nagawang bagay ng mag-isa. Bakit ngayon pa iisipin hindi mo kaya? Kasi yun naman ang totoo. Sinasabi mo lang yan. Kaya mo yan. Hindi ko kaya. Ano bang hindi mo maintindihan? O bakit sa akin ka nagagalit? Ako bang nang iwan sa'yo? Chararat nito! Sorry, emosyonal lang. Huwag kang gumaya kay Peter. Huwag mong talikuran ang pagiging magulang mo dahil lang sa takot. Hindi ko talaga kaya, Julio. Ano ka ba naman? Ikaw yung naging nani sa mga nakababata mo kapatid nun. Kayang-kaya mo na yun ngayon. Ay, umalis ka na lang sa tinitiran mo ngayon. Yan ang solusyon mo sa problema ko? Ang mawalan ako ng bahay? Hindi pa kasi ako tapos bakla. Ang ibig ko sabihin, dito ka na lang tumira sa akin.
Ako lang naman mag-isa rito. Paano yung mga boylet mo? Di doon na lang kami sa kanila. Hindi ba ako makakasagabal sa'yo? Naalala mo ba nung broken ako dati dahil kay Kevin? Pinalayas na ako sa apartment namin dahil may bago na siya noon, di ba? O sino sumalo sa akin? Walang iba kundi ikaw. Alam ko kasing kailangan mo ko nun eh. At alam ko kailangan mo naman ako ngayon. Sabihin mo lang kung may lakad ka ngayon. Baka kailangan ko nang umalis dito kasi may pupuntahan ka pa. Kung talagang di mo kaya mag-isa, sasamahan kita. Di mo ba ako iiwan? Iiwan ka ng lahat, pero ako, hindi. Ganyan din naman yung sinabi ni Peter eh. Nasan siya ngayon? Huwag mo nga ako igaya sa kanya. Huwag mo ipasa sa akin yung trust issues mo, ha? Mas lalaki ka pa kaysa sa kanya. Sabi nga sa kanta, di ba? Minsan, mas lalaki pa sa lalaki ang bakla. Wala nang tatay to magiging anak ko. Ano bang wala? Anong tawag mo sa akin? Gusto mo maging ina eh. Palit na lang tayo ng role. Mukhang mas kaya ko maging ina kesa sa'yo. Thank you, bakla. Wala yun. O sige na, dito ka na matulog tapos bukas, sasamahan kita maghakot ang mga gamit mo. Naging matalik ding magkaibigan ang mga nanay namin ni Julio, Papa Dudut. Noong nabubuhay pa sila ay halos hindi sila mapaghiwalay. Sabay nga rin nila kaming pinanganak ni Julio at naging magkumare sila at pinaglapit pa ang mga pangalan naming dalawa, Julio at Julia. Para na nga kaming kambal noon pero sa magkaibang matres nga lamang. Sinanay kami ng mga nanay namin ni Julio na magkasama at lumaki kaming dalawa na parang magkapatid ang turingan. Lagi kaming magkasama noon hanggang sa pagtanda. Inisip nga rin ng mga nanay namin na ipapakasal kaming dalawa pero hindi yun natuloy dahil lalaki rin pala ang gusto ni Julio. Kaya naman sinabi ng mga nanay namin na babawi na lamang daw sa magiging apo nila. Yun nga lang ay pareho ding hindi rin inabot ng mga nanay namin ang mga magiging apo nila dahil sabay din silang namatay dahil sa isang aksidente. Sa pagkamatay noon ng mga nanay namin ay mas lalo kami naging close ni Julio. Kinapitan namin ang isa't isa sa mga panahong nangungulila kami sa tulong. Hindi nagbago ang turing namin sa isa't isa kahit marami na ang nagbago sa direksyon ng buhay namin. Lalo na noong nabuntis ako. Mas lalo kaming pinaglapit ng pagkakataon at naisip ko nga na baka paraan yon na mga nanay namin sa kabilang buhay para ipilit na maging kami ni Julio. Napag-usapan na nga rin namin yon at hindi naman namin isinara ang posibilidad na kapag pareho na kaming matanda at single ay baka kami na rin ang magsama. Papa Dudut, hindi ko noon kayang mawala sa buhay ko si Julio dahil siya ang nagsilbing pader ko sa mga panahong pakiramdam ko ay itinutumba na ako ng mga pagsubok. Siya ang nagsilbing taga-salo ng mga problema ko. Kahit na hindi naman niya yon kailangan gawin ay ginawa pa rin niya dahil itinuring na niya akong parte ng buhay niya. Ganon din siya sa akin, Papa Dudut. Nangako ako sa sarili ko na kapag ako naman ang kailangan niya, ay nariyan ako palagi sa katabi niya at handang umagapay sa oras na kailangan niya ng kaibigan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Isang linggo nga after nang naging pag-uusap namin ay lumipat na ako sa kondo ng kaibigan ko. Nahiya nga ako dahil halos sinakop na ng mga gamit ko ang buong kondo niya. Lalo na yung cabinet niya na puro damit ko na lamang ang nakalagay. Hindi naman siya nagreklamo at binilahan pa ako ng isang cabinet para naman daw sa magiging anak ko. Pinanindigan niya ang sinasabi niyang magiging ama siya ng anak ko. Hindi ko noon maipaliwanag ang saya dahil meron pala talagang taong katulad ni Julio na handang saluhin ang binitawan ng iba. Marami ring adjustment noon si Julio lalo na sa kanyang social life dahil sa akin. Hindi na siya umiinom noon at nagyoyosi para hindi makaapekto sa pagbubuntis ko. Hindi na rin siya pumaparty pa tulad noong dati dahil gusto niyang mabantayan ako oras na kailanganin ko siya.
Noong nakapanganak na nga ako ay mas lalo pa niyang pinakita sa akin na gusto niyang maging ama sa anak ko. Siya na rin Papa Dudut ang bumili ng mga gamit at ibang kailangan ng baby ko. Hindi pa kasi ako nakahanap ng trabaho. Agay yung ginawa kong pag-aalaga naman sa kanya. Oh, bakit ka umiiyak? Ano nangyari? Ang ganda kasi nitong binili mong kumot ni baby. Ang lambot. Bakit iniiyak ka mo kung maganda? Hindi ko alam. Gusto ko lang umiyak. Kahapon lang iniyakan mo yung bagong linis na oven toaster. Tapos ngayon? Ay, ewan ko sa'yo. Baka bukas iyakan mo na yung dishwashing liquid ha? Iniyakan ko na yun last week eh. Sayang naman, di ko naabutan. Oh, bakit? Naawa ako sa'yo kasi di mo naabutang iniyakan ko yung dishwashing liquid. Tawagan mo kasi ako next time kapag iiyakan mo na yung mga gamit dito sa bahay. Oh, yung frying pan, naiyakan mo na ba? Gusto ko makita. Next time. Tapos tatawa ka dyan? Grabe yung hormones yan, Julia, ha? Hindi ko na talaga alam tong nangyayari sa katawan ko. Huwag ka na masyadong umiyak dyan at baka magising si baby. Mamaya, magkumpetensya na naman kayo sa palakasan ng iyak. Ako na naman to kawawa. Mahimbing na yung tulog niya. O siya, kung gano'n naman pala, magtulungan na tayo mag-ayos ng kalat dito bago pa siya magising. Ako nang bahala maglinis. Maligo ka na. Mamaya na ako maliligo after maglinis. Hindi na bakla. Okay na. Kaya ko na to. Bakit ba ayaw mo magpatulong, ha? Kaya ko naman kasi. Napagod ka mag-alaga kay baby kanina, tapos ngayon mag-aayos ka pa? Hindi magandang bugbugin mo yung sarili mo sa pagod. Baka mahawa mo si baby sa pagod. Nakapagpahinga naman ako kahit papano. Hindi. Mas lalo tuloy ako nagwo-worry kay baby. Ako nang bahala rito sa kalat. Pumunta ka na sa kwarto. Bantayan mo na lang si baby. Hindi, tutulungan na kita bakla. Ang kulit naman, Bex! Napagod ka rin kasing magtrabaho kanina. Ano bang napagod nag-Facebook lang ako buong shift ko? Ang dami kong inad na boys, ha? Loka ka talaga? Nakonsensya lang ako sa wala. Bakit ka naman makokonsensya? Kasi ikaw tang bumubuhay sa amin ni baby. Itong pag-aayos na lang ng kondo mo yung natutulong ko. Ang laking bagay na nga sa akin na nalilinis mo tong kondo natin eh. Kondo mo. Kondo natin. Gusto ko lang namang makatulong kahit konti. Sabi ko nga sa'yo, ang laking bagay na nung pag-aasikaso mo sa kondo. Hindi ko na kailangan kumuha ng kasambahay. Nakatipid tuloy ako. Paano bang nakatipid ang laki na ng nagastos mo kay baby? Feeling ko hindi ko siya ginagastusan. Di ko naman ramdam. Di ikaw na tong busog ang bank account. Gaga, hindi ko lang maramdaman na gumagastos ako ng malaki kasi natutuwa ako kapag naibibigay ko yung kailangan ni baby. Bakla, O ano yun? gawa na tayo ng baby. Ew! Baklang to? Kilabutan ka nga sa sinasabi mo. Kasi mukhang nai-enjoy mong maging daddy. Panindigan na natin. Tumigil ka kung ayaw mo pakuluan ko yung matris mo para hindi na gumana. Ang harsh mo naman kay mommy. Family planning, bakla. Tama na isang baby. Ay, tumatawag yung inorderan ko ng damit ni baby. Sagutin ko lang ah. Sige, sagutin mo na. Puntahan ko lang si baby. Namiss ko bigla eh. Peter naman! Sabi ko sa'yo mamaya ka na tumawag, di ba? Namiss ko kasi kayo ni baby. Baka pwedeng mag-video call tayo ngayon. Gusto ko kayong makita. Hindi pwede. Kasama ni Julio si baby. Magkita na lang tayo bukas habang nasa work siya. Oo na. Sige na, bye. Hindi alam noon ni Julio na may communication na ulit kami ni Peter. Hindi ko sinabi sa kanya kasi alam kong magagalit siya.
Wala naman po akong balak itago noon habang buhay yung pagkikita namin ni Peter, pero wala pa kasi akong lakas ng loob para sabihin kay Julio ang lahat. Malaki ang naging galit ni Julio kay Peter dahil sa pag-aabandona sa aming mag-ina, kaya alam kong hindi niya gustong makita na lumapit pa sa akin si Peter. Kaya naman nung time na nagparamdam muli si Peter sa akin ay nilihim ko yon, Papa Dudut. Nangyari ang lahat 1 buwan bago ako manganak. Tinawagan ako ni Peter at sinabing nagsisisi na siya sa ginawa niyang pag-iwan sa akin. Nakipagbalikan siya sa akin pero nagmatigas ako. Sinabi ko lahat ng masasakit na salita kay Peter pero tinanggap niya lamang yon. Ilang beses siyang nagmakaawang magkabalikan kami pero tinanggihan ko. Sinaktan niya ako noon kaya hindi ko na siya balak pabalikin pa sa buhay namin ang magiging baby ko. Yun nga lang, noong time na nakapanganak na ako ay doon ako naging marupok. Sinagot ko ang tawag niya at sinabing nakapanganak na ako. Na-feel kong kailangan ko siyang muli sa buhay ko. Kaya naman lihim kaming nagkabalikan. Nagkikita kami kapag umaalis noon si Julio sa bahay at nagpupunta noon sa kondo si Peter para dalawin kami ng baby namin. Walang naging clue si Julio sa nangyayari sa amin ni Peter at natatakot ako kapag nalaman na niya. Lalo na't gusto na noon ni Peter na magsama na ulit kaming dalawa. Ilang beses niya akong pinilit na iwan ko na raw si Julio para magsama na kaming pamilya. Aminado ako noon na gusto ko nang makasama si Peter para bumuo na kami ng pamilya. Pero noong time na walang-wala ako ay si Julio ang naging pamilya ko. Kanina pa ako kumakatok dito. Siniguro ko munang nakalayo na talaga si Julio dito sa kondo. Lika na, pasok ka. Anong oras ang balik niya? Di siya makakauwi agad, may pinapatapos daw yung boss niya. So pwede ako mag-extend ng stay ko rito? Hindi pwede. Umalis ka pa rin mamayang 6:00 ng gabi. Gusto ko pa kayong makasama ni baby. Pasalamat ka nga tumaabot ka ng ganung oras eh. Ang gusto ko, araw-araw ko kayong makasama. Oras-oras. Alam mo namang hindi pwede yan. Bakit hindi pwede? Pamilya tayo. Baka nakakalimutan mong iniwan mo ko noon. Hanggang kailan ko ba dapat pagsisiyan yan? Habang buhay. Alam kong nagpatalo ako nun sa takot. Pinagsisiyan ko yun. Marami akong sinayang na araw, kaya di ko nasubaybayin yung paglaki ng tiyan mo. Tapos ngayon magsisisi ka? Ilang beses kitang pinilit na wag akong iwan, di ba? Sorry talaga. Muntik ko nang ipalaglag si baby dahil sa desperado na akong bumalik ka. At nagpapasalamat akong di mo tinuloy. Mabuti nga't pinayuhan ako ni Julio. Kung hindi, ang laking pagsisisi ko siguro ngayon. Puro na lang si Julio. At bakit hindi? Paalala ko lang sa'yo kasi baka nakalimutan mo. Siya ang sumalo sa akin nung binitiwan mo ko. Nakakainis lang kasi na puro siya ang bida sa mata mo. Samantalang ako naman ang tumulong sa'yo para makabuo ng bata. Excuse me? Sorry, mali yung nasabi ko. Nadala lang ako ng emosyon. Pasensya na. Dapat ka ako yung nagpadala sa emosyon nun, Peter eh. Pero tinalo mo pa ako. Huwag na tayong mag-away, please. Pumunta ako rito para makita kayong mag-ina ko. Para mawala ang stress ko. Tapos gagamitin mo lang kaming pangtanggal ng stress mo, ganon? Hindi naman sa ganun. Tama nga si Julio. Ayan, puro Julio ka na naman. Yang boses mo, magigising si baby. Umalis ka na rito. At bakit? Magsama na tayo. Ayusin natin to. Ayusin yung nasira mo? Isisi mo na sa akin habang buhay yung pag-iwan ko sa'yo noon. Pero gusto kitang makasama ulit. Lalo na si baby. Sana dati mo pa na-realize yan. Please, Julia. Bigyan mo naman ng chance na magkaroon ng buong pamilya ang baby natin. Di ba dapat ikaw ang nakapag-isip niya nung una pa lang? Tatanggapin ko lahat ng paninisi mo. Alam kong kasalanan ko talaga. Kaya nga ako nandito kasi gusto kong bumawi. Julia, natuto na ako. Alam ko na kung anong kailangan ko. Kayo ni baby. Kayo lang ang kailangan ko. Talaga lang ha? Tapos sa susunod kapag natakot ka uli, iiwan mo uli kami. Hindi na mauulit yun. Wow, ang confident naman masyado. Oo, kasi alam kong mahal kita.
Ikaw, mahal mo ba ako? Hindi ako nakasagot sa tanong ni Peter dahil aminado kong mahal ko pa rin siya at yon ang totoo. Kahit gaano kalaki ang naging galit ko sa kanya ay hindi pa rin mawala sa puso ko na mahalin siya. Papadudot niyakap ako niya at doon ay nanghina na naman ako. May nangyari nga sa amin ang araw na yon. Doon ko mas lalong naramdaman na kailangan ko siya sa buhay ko. Sinabi ko sa kanya na bigyan niya ako ng oras para makapag-isip. Sinabi ko sa kanya na hindi biro ang iwan agad si Julio after na mga tinulong niya sa akin. Nainis si Peter dahil panay ang banggit ko sa pangalan ni Julio at ilang beses kong dinipensahan si Julio kay Peter pero hindi yon umepekto. Naramdaman kong nagsiselos lamang si Peter kaya ganon ang galit niya kapag pinupuri ko si Julio. Sa kakilala ko si Peter, papadudot. Alam kong hindi niya nagustuhan kahit minsan si Julio at malaki ang issue ni Peter noon sa mga bakla dahil minsan ay namolesta siya ng tiyuhin niyang bakla. Kaya inunawa ko na lamang siya. Ipinagpatuloy namin ang pagkikita ni Peter ng palihim. Patuloy din na may nangyayari sa amin sa kondo ni Julio. Nahirapan akong mag-decide kahit na ilang beses na akong kinulit ni Peter. Inanda na nga niya ang apartment niya para sa pagtira namin na mag-ina. At ilang beses kong sinubukang ilihis ang usapan tungkol sa pag-alis ko sa kondo ni Julio kapag magkausap kami ni Peter. Papadudot, mahal ko at gusto ko noon na makasama si Peter sa iisang bahay pero nag-aalala ako para kay Julio. Napamahal na rin siya kay baby kaya alam kong masakit yon kapag umalis kami. Bukod pa doon ay nangako ko kay Julio na hindi na ako babalik pa kay Peter kahit na ano ang mangyari. Naalala ko pang sinabi ni Julio na kapag bumalik ako kay Peter ay kakalimutan na raw niya ako. Nung muna ay kampante naman akong matutupad ko ang pinangako ko pero nang bumalik muli si Peter sa buhay ko ay nakalimutan ko naman lahat ng mga sinabi ko noon sa kanya ng panahong yon, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Timbang ko ang gagawin kong desisyon. Mas nanalo si Julio sa sitwasyon ko. Kaya sinabi ko kay Peter na hindi na ako babalik pa sa kanya. Umiyak si Peter nung sinabi kong ayaw ko nang magkita pa kami at nang makaawa siyang huwag ko raw siyang iwanan. Nagmatigas ako at pinalis siya sa kondo noong dinalaw niya ako ni baby. Hindi siya kumalas sa pagkakayakap sa akin noon, papadudot. Sinabi niyang hindi na niya kayang mawala ako sa pangalawang pagkakataon. Pinilit ko siyang umalis pero nagkulong siya sa kwarto kasama si baby. Naiyak na lamang ako dahil kahit ako ay nahirapan sa desisyon ko. Noong kumalma na si Peter ay pinapasok na niya ako sa kwarto at hawak niya noon si baby at doon ako naiyak. Hindi ko alam kung dala lang ba ng hormones ko o talagang gusto kong maging pamilya kami ni Peter muli. May nangyari ulit sa amin, papadudot. After noon ay umalis na siya ng walang paalam. Naiyak ako noong pagkagising ko at wala na si Peter sa tabi ko. Tinawagan ko siya para pabalikin siya sa kondo habang wala pa si Julio. Tinanggihan niya ako at sinabing mas magandang araw ata na magkahiwalay na kaming dalawa. Kinulit ko siyang bumalik at ginawa naman niya at nag-usap kami ng masinsinan sa naging desisyon ko. Bago gumabi ay umalis na siya ng kondo dahil pabalik na rin noon si Julio. Napaagang uwi ni Julio dahil na-miss daw niya si baby at nakonsensya ako, papadudot. Nahirapan na akong bitawan sina Peter at Julio dahil pareho silang mahalaga sa buhay ko. Pero alam ko noon na kailangan ko nang mag-decide. Lumipas pa nga ang 3 araw at nabuo na ang isang desisyon na gusto ko at kailangan ko nang panindigan. Napatulog ko na si baby. Mas kaya mo talaga siyang patulugin kaysa sa akin, no? Kasi ako naman yung totoong nanay niya. Mukha naman. Okay ka lang ba, girl? Oo naman, bakit?
Kanina ka pa maputla eh. Puyat lang to. Alam mo namang ilang araw na akong pinapahirapan ni baby sa gabi. Ang hilig kasing matulog ni baby sa tanghali eh. Ayan tuloy, ang active sa gabi. Oo nga eh. Bakla, nag-worry na ako sa'yo ha. Bibili ako ng vitamins mo para sa dugo. Nakausap mo na ba yung OB-GYN mo kung anong pwede sa'yo? Puntahan ko siya bukas. Samahan kita. Day off ko naman saka... Oy! Julia, ba't bigla ka tumakbo? Oh! Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit nagsusuka ka? May nakain lang ako, hindi maganda. Tara na sa ospital. Baka kung ano na yan. Wala to. Julia, huwag matigas ang ulo. Julio, I'm sorry. Bakit? Buntis ako. Buntis? Paano? Sorry. Ano bang dapat ikasorry mo, bakla? Padadagdagan na ako ng baby. Sana baby boy naman ngayon. Julio. Teka, hindi naman ako ang ama niyan, no? Bakla, ginapa mo ba ako? Yung totoo. I'm sorry. So, sa akin yan? OMG, nanay nakes! Hindi. Ay, akala ko naman... Kay Peter. Ano? I'm sorry, Julio. Kay Peter? Nagpabuntis ka na naman kay Peter? Paano? Hindi ko sinasadya. Hindi sinasadyang ano? Magpabuntis sa lalaki ng iwan sa'yo? Nagsisi na raw siya. Kaya tumihaya ka ulit. Hindi ko naman alam na mabubuntis ako. Gawa ba sa buhangin yung utak mo, girl? Tumihaya ka nga, di ba? Malamang mabubuntis ka. Julio. Julia naman! Alam mo kung anong ginawa sa'yo ng lalaking yung dati. Alam ko. Hindi ko naman yun nakakalimutan. Eh bakit hinayaan mo siya bumalik? Ganyan ka na ba katanga? Sobra ka naman magsalita. Ikaw ang sobra! Hindi ka na naman nag-iisip! Tapos ngayon, ano mangyayari? Ipapaako mo na naman sa akin yung bagong responsibilidad ng lalaking yon! Sinabi ko pag ipapaako ko sa'yo. Hindi ko siya ipapaako sa'yo. Ako nang bubuhay sa mga anak ko. Ah, talaga? Kaya mo na? Hindi mo nga kayang buhayin yung panganay mo eh, tapos magdadagdag ka pa ng isa? Ganyan na ba kalitan tingin mo sa akin? Oo! At kasalanan mo kung bakit! Kung hindi ka naman kasi tanga! Huwag kang mag-alala. Hindi na ako aasa ng tulong sa'yo. Kami na ni Peter ang bahalang bumuhay sa mga anak namin. Ah, talagang desidido kang bumalik sa lalaking yon? Oo! Ang tanga mo talaga! Tanga na akong tanga, pero gagawin ko to para sa pamilya ko. At ako, hindi ba ako naging pamilya para sa'yo? Hindi ko naramdamang pamilya ko noon si Julio dahil sa masasakit na sinabi niya sa akin. Alam kong nakapagsalita lamang siya ng hindi maganda dahil sa galit niya. Nadala na rin ako ng emosyon ko kaya hindi ko kaagad na proseso lahat ng sinabi ko. Nag-decide po akong umalis na lamang kaagad sa kondo ni Julio at hindi naman niya ako pinigilan. Inayaan niya akong hakutin ang mga gamit ko at hindi naman ako humiling na tulungan niya ako dahil nasaling na niya ang pride ko. Naramdaman ko ang panliliit dahil sa mga sinabi niya. Alam ko naging dependent ako sa kanya pero hindi naman sana niya pinaramdam sa akin na pabigat ako sa buhay niya. Sinundo ako ni Peter noon sa labas ng kondo ni Julio at hindi ko na pinapunta pa sa loob ng kondo si Peter dahil baka magpang-abot lamang silang dalawa. Nagsama na kami ni Peter after kong umalis sa kondo ni Julio. Hindi na muling nagparamdam sa akin si Julio at nalungkot ako dahil aminado kong namiss ko siyang kasama. Lalo na noong time na malapit na akong manganak, Papa Dudut. Bigla ko naalala yung pag-aalala niya sa akin noong nanganak ako sa panganay ko. Hindi ko naman siya magawang tawagan noon dahil na rin sa pride at hiya. Mabilis lang na lumipas ang mga buwan at nakapanganak na ako. Hindi ko na inaasahan pang dadalaw sa akin si Julio. Tinanggap ko na noon na sarado na siyang chapter sa buhay ko. Pero laking gulat ko na lamang nang pinuntahan niya ako sa ospital isang araw after kong manganak.
Binalita pala ng kapatid ko sa kanya na nanganak na ako. Nagbaba siya ng pride at pinuntahan ako. Hindi ko man maamin noon, Papa Dudut, pero ang saya ko. Naiyak na ako noon pero pinigilan ko na lamang dahil na rin sa pride na nararamdaman ko. Kumusta ka? Ito, ayos lang. Kumusta yung tahi mo? Yung tahi ko talaga ang kinukumusta mo. Hindi ko alam ang sasabihin eh. Ako rin naman. Nanibago lang ako. Ngayon lang ulit kita nakaharap after nung Away natin. ikaw naman kasi eh. Oh, bakit ako? Ikaw kaya tong nagalit bigla. Sino bang hindi magagalit? Nagpabuntis ka na naman. Ano ka, pusa sa bubungan? Akala ko ba masaya ka nung nalaman mong buntis ako? Nung hindi ko pa alam na si Peter yung ama. Mas gusto ko pang ginapang mo na lang ako kaysa nagpabuntis ka sa tukmol na yon. Dahan-dahan naman. Tatay pa rin yun ng mga anak ko. Ay, wala akong pakialam. Kung pumunta ka rito para awayin ako, please, preno muna. Baka bumuka yung tahi ko dahil sa'yo. Bibili ako ng sinulid at karayom doon sa store sa labas. Ako na magtatahi ulit. Kunin mo yung pink na sinulid ah. Favorite color ko yon. At favorite mo naman magpabuntis kay Peter. Ayan ka na naman eh. Sorry, hindi pa rin ako makamove on sa galit ko sa kanya eh. Patawarin mo na siya. Ako nga napatawad ko na eh. Napatawad ko na siya nung sa nagawa niya sa'yo. Oo bakit galit ka pa rin sa kanya ngayon? Kasi kinuha niya kayo ni baby sa akin. Julio. Alam ko mas may karapatan siya sa inyo dahil siya ang ama ng mga bata pero ako'y naging ama sa panganay mo nung nawala siya. At habang buhay kong ipagpapasalamat yun. Pero ganun talaga. Dapat kong tanggapin na mas kailangan mong piliin siya kasi alam mo na, kayo naman yung nakabuo. Ako lang naman to sumalo. Hindi ko naman siya pinili. Ha? Wala naman akong balak bumalik sa kanya. Oo, nung una gusto ko. Pero naalala ko nung iniwan niya ako. Paano kung bumalik ako sa kanya tapos iwan niya ako uli? Mas magiging masakit yun sa akin lalo't nakasama na niya yung anak namin. Eh bakit pinaglaban mo siya nung sa akin? Bakla naman, ang sasakit ng mga sinabi mo sa akin. Lumaban lang ako sa'yo. So talagang hindi ka bumalik sa kanya? After kong umalis sa kondo mo, nakitira muna ako sa kanya. Nung nakahanap na ako ng matitiran ko, umalis na rin ako. Hinayaan kanyang umalis? Wala rin naman siyang magagawa. Saka bago mo pa nalaman yung tungkol sa amin, sinabi ko na sa kanya na di na ako babalik sa kanya. Ikaw yung pinili ko, bakla, pero inaway mo ko. Eh sorry, kala ko naman kasi… Nagpapadala ka kasi lagi sa emosyon. Ay, ako pa talaga? Eh sino ba yung nabuntis ulit kahit wala pang 1 year yung panganay niya? Ha? Hindi emosyon yun. Ano yun? Box, bumalik ka na sa kondo? Magtulungan tayo ulit. Bakla, hindi na. Okay na. Eh paano ka? Anong paano ko? 2 na ang baby mo. Kailangan mo ng tulong. Ako ang dahilan kung bakit may 2 akong anak na magkasunod ngayon. Kailangan kong panindigan to. Pwede mo naman panindigan habang nagpapatulong, di ba? Sabi mo nga dati, marami akong kinayang mag-isa, di ba? Yung pagiging ina pa kaya? Nakaka-proud naman. Sure na ba yan? Sure na ako. Pero kung kailangan mo ng tulong, nandito lang ako. Pamilya mo ako. Pinanindigan kong mag-isa ang pagiging ina. Nahirapan ako noong simula at aminado naman ako doon pero kinaya ko ang lahat dahil nakita kong lakas ang mga anak ko. Nakapaghanap na rin po ako ng home base na trabaho. Pinagsabay ko ang pagiging ina at pagiging empleyado hanggang sa nasanay na ako. Malaking achievement yon sa akin dahil bumalik ng muli ang dating Julia na strong and independent. Nakakatuwa na hindi ko inakalang makakayanan ko yon ng mag-isa lalo't 2 anghel na ang nakaasa sa akin. Sila pa nga naging inspirasyon ko para ipagpatuloy ang pagsusumikap hanggang sa nakaipon na ako noon at nakalipad pa sa mas maganda at mas malaking tirahan.
Nakayanan ko na rin makabayad ng yaya para sa mga anak ko at nabawasan kahit papaano ang load ng hirap sa akin noon. Tinulungan pa rin naman ako ni Peter at Julio, lalong-lalo na si Julio. Sinisigurado niyang may malalapitan ako oras na kailanganin ko ng tulong. Bawat tawag ko noon ay sinasagot niya kahit alanganin pa ang oras. Nagkapatawaran na kami sa mga hindi magagandang sinabi namin sa isa't isa. Madali lang noon ang magpatawa dahil malaki ang pagmamahal namin sa bawat isa. Sa ngayon po, Papa Dudut, ay wala pa rin akong karelasyon dahil mas gusto kong ituon muna ang oras ko sa mga anak ko. Nag-ibang bansa na rin si Peter para mas malaki ang maisustento niya noon sa mga anak namin. Habang si Julio naman ay nagkaroon na ng bagong karelasyon na isang single dad. Natuwa ako dahil parang may anak na ulit siya sa katauhan ng anak ng bago niyang karelasyon. Masaya ako sa tinakbo ng buhay namin after ng mga naging gulo, Papa Dudut. Maraming salamat sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at kabarangay, Julia. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1 97.1 Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Tiwala raw ang sagot para mas tumibay ang relasyon. Ang pangit nga lang sa pakiramdam kong hirap kang ibigayon sa iyong kapareha. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang magtiwala sa iyong karelasyon kahit na alam mong puno ka ng pagdududa? Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo at sa mga ka-forever at kahabang buhay. Ako nga pala si Vanessa, 35 years old, na pangasawa ko ang beshi waps kong si Marvin. Kaedad ko rin siya, 10 years old pa lamang kami nang maging matalik kaming magkaibigan. Kaya naman masasabi kong kilalang kilala na namin ang isa't isa. Tanggap ko nga rin po ang pagkabakla ni Marvin. Opo, isang binabae ang napangasawa ko pero hindi yon naging hadlang para mahalin ko siya. Hindi yon naging hadlang para makita kong magiging mabuti siyang asawa. Mabilis lamang ang mga pangyayari. Isang araw ay nagulat na lamang ako na inamin sa akin ni Marvin na gusto na niyang maging straight at mag-asawa ng babae. Isang araw ay nagulat na lamang ako nang sabihin niya sa akin na gusto na niya akong pakasalan. Wala pa kaming relasyon noon pero sinabi niyang maitatawid namin ang pagsasama namin dahil matibay ang pundasyon ng pagkakaibigan namin. Pumayag ako, lagpas 30 na ako noon. Gusto ko na rin namang mag-asawa. Hindi ko pinagsisihan na umuo ako kay Marvin. Kahit sabihin pang marami ang mga humusga sa tibay ng relasyon naming dalawa. Marami ang nag-iisip na panandalian lamang ang magiging relasyon namin dahil siguradong babaluktot daw muli si Marvin. At ako naman daw ay hindi makukontento sa pagsasama namin dahil alam ko raw na iba ang hanap ni Marvin sa isang asawa. Kibit balikat na lang kami sa mga sinasabi ng iba dahil gusto naman naming panindigan ang desisyon namin. Kaya lang isang araw ay nagsimula na ako magduda sa kanya, Papa Dudut. Natakot na ako sa kahihinatnan ng relasyon namin. Nangyari yon nang tulungan ko siyang mag-ayos ng mga gamit niya isang buwan pagkatapos naming ikasal, Papa Dudut.
na pala, kaysa inuna nating mag-honeymoon, inasikaso na lang muna natin tong mga gamit mo. Natambakan tuloy tayo ng gagawin ngayon. Late din kasi pinadala ni Mama itong mga gamit ko. Mas inuna kasi nila ni Papa na mag-honeymoon. Competitive sila ha? Nakikisabay sa honeymoon? Bagong kasal lang yan? Tinitesting lang yung mga tuhod nila kung lumalaban pa. Isusumbong kita pag nakita-kita tayo next month. Ipapahamak ko talaga ang asawa mo. Kaya mo yun? Asawa? Oh, bakit? Naninibago lang. Naninibago pa rin. Isang buwan na tayong kasal ah. Sanay ako bilang beshiwap mo. Alam mo yan. Pwede pa rin naman tayo maging mag-beshiwap eh. Magandang araw na maging mag-best friend na mag-asawa. Pampatibay ng relasyon. Hindi ba tiwala ang nagpapatibay ng relasyon? Akala ko nga chismis ang pampatibay ng relasyon eh. Ay nako, tapusin na nga lang natin tong pag-ayos ng gamit mo para makapagpahinga na tayo. Mabuti pa nga para makapagkadal na mamaya. Sayang ang lamig ng panahon kung hindi mapapakinabangan. Char! Huwag ka na nga magsabi ng char. Baka may makarinig at sabihin na pumipitik na uli ang mga daliri mo. Ay wala akong pake. Char! Ewan ko sa'yo. Pag ikaw nahipa ng hangin pabalik sa dating kasarian mo, naku lang talaga. Abot mo na nga sa akin yung karton dyan sa tabi mo para masimulan ko ng iligpit laman yan. O heto, dahan-dahan ha. Mabigat to. Ano ba laman itong karton na to? Napakabigat. Hindi ko natanda. Check mo na lang. Ano nga ba laman ito? Make-up? Bestida? High heels? Ah, yan pala laman yan box. Doon mo na lang ilagay sa dulong cabinet kasama ng mga ibang abubot ko. Bakit meron ka pa rin itong mga to? Bakit ko naman kasi tatapon yan? Pwede pa naman yan magamit. Bago pa nga ang iba dyan eh. Lalo na yung mga makeup. Balak mo pa rin bang gamitin tong mga to? Pwede mo naman gamitin. Halos magkasing tangkad at magkasing katawan naman tayo. Kasya sa'yo yung mga yan. Ang iksi ng mga bestida mo. Hindi ako nagsusuot ng ganito. Takot ka bang kabagin dahil sa sobrang iksi? Isuot mo na lang kapag summer. Pag magbabakasyon tayo sa probinsya namin. Ipamigay mo na lang. Hindi naman ako nagsusuot talaga ng ganito. Kung ayaw mo isuot, itago mo na nga lang yan doon sa dulong cabinet. At bakit kailangan pa nating itago hindi naman na magagamit? Sayang lang yung space sa cabinet para sa mga to. Ipamigay na lang talaga. Ayoko ipamigay kasi pinaghirapan kong bilhin yan. Branded kaya yung mga yan. Itago na lang para may remembrance ako kung ayaw mong gamitin. Remembrance? Gusto mo pa rin talagang maalala nakaraan mo? Parte na ng pagkatao ko nakaraan ko. Issue ba sa'yo ang kasarian ko noon? May problema ba? Wala naman. Sige, lalagay ko na lang to sa dulong cabinet. Baka magbagong isip ko at magamit ko rin balang araw tong maiiksing bestida. Pati yung mga makeup gamitin mo na bago mag-expire. Bagay sa'yo yung mga shade na yan lalo na yung rose pink blush on at taupe contour. Mas babae ka pa talaga sa akin. Pula at pink lang ang alam kong kulay sa makeup. Ikaw may nalalaman ka pang rose pink at taupe. Well, masyadong gifted sa kulay at kakikayan tong mister mo eh. Char. Alam kong nagbibiro lang noon si Marvin sa pagbabakla-baklaan niya. Pero medyo kumabog ng kaunti ang dibdib ko dahil mansyado pa rin ang pagiging bakla niya para sa akin. Recent lang kasi siya nagbagong buhay, Papa Dudut. Siguro'y doon pa lang ako noon nilamon ng mga sabi-sabi na mga kakilala namin na isang araw ay muling magbabalik loob si Marvin sa pagiging binabae. Para mawala ang pag-overthink ko ay nag-focus na lamang akong muli sa pag-aayos ng gamit ni Marvin, Papa Dudut. Marami pa ako nakita roon ng mga gamit niyang pangbabae. Hindi na lang ako umiimik at nilagay na lamang lahat sa dulong cabinet. Umaasa ako na hindi na yon magagamit pa ni Marvin. Umaasa ako na isang araw ay siya na ang magdidesisyon na ipamigay na lamang ang mga yon kaysa gawing remembrance sa naging buhay niya noon. Natatandaan ko pa na kasama ako noon lagi ni Marvin na bumili ng mga damit na pangrampa niya. Ako lagi ang tumutulong sa pagbibitbit ng mga pinag-shopping niya para sa pageant na sinasalihan niya noon. Pati nga yung mga damit na isusuot niya para sa mga date niya. Ako rin, Papa Dudut, ang kasama niya sa pagbili noon. Nakakatawa lang na isipin na asawa ko na ang beshi waps kong bakla na mas babae pa kung umasta noon sa akin. Minsan nakakaduda talaga
kung totoong gusto na niyang maging straight o nape-pressure lamang siya ng iba para yakapin ang una at totoong kasarian niya. Lalo na kapag may kasama siyang ibang lalaki. Lalo na yung alam kong tipo niyang lalaki. Lumakas ang kaba ko lalo na noong pinakilala niya sa akin ang bago niyang katrabaho na si Deo. Kaedad lang din namin at gwapo pa. Dinala niya sa bahay namin isang gabi para makikain sa amin ng hapunan, Papa Dudut. Vanessa, nakauwi na ako. Marvin, sakto uwi mo. Nakahanda na sa mesa yung hapunan. Lika na, kain na tayo. May kasama pala ako, katrabaho ko. Hi po. Hi! Deo, misis ko pala si Vanessa. Vanessa, bago kong katrabaho, si Deo. Totoo pala sinabi nito ni Marvin. Maganda pala talaga misis niya. Akala ko mayabang lang to eh. Mayabang talaga ako pagdating sa misis ko, no? Tignan mo, kilay pa lang ulam na. Parang mali naman na isipin na ulam yung kilay niya. Pero ang ganda nga ng kilay. Makapal at on fleek. Ako ang nagkikilay dyan tuwing day off ko. Ipaghihayabang ko lang ha. Tigilan nyo na yung kilay ko, baka mausog at magkauban bigla. Tara na sa kusina para makakain na. Kain na! Sana wala kang allergy sa hipon, Deo. Masarap pa naman tong buttered shrimp na niluto ko. Marami pa. Paborito ko to. Nako, hindi to makakatulong sa abs ko. Mapaparami kain ko nito. Nga pala Vanessa, matindi ang abs nito si Deo. Pang sparkle artist sa GMA. Ipakita mo nga ngayon Deo. Wag na, ano ka ba? Nakakahiya naman na sa harapan pa ng mga hipon papakita tong abs ko. Kesa naman mamaya mo pa ipakita yan eh. Lulubog na yan kapag naparami ka ng kain ng hipon at kanin. Huwag mo na lantad yung abs mo. Naniniwala naman akong pang-artista yung nasa tiyan mo. Kain na lang tayo, Marvin. Baka magtampo pa tong mga hipon kasi mas paborito natin pag-usapan yung abs ni Deo. Umaalog na tong abs ko sa humor mo, Vanessa. Gets ko na talaga kung bakit na in love sa ito si Marvin. Sense of humor mo palang ulam na eh. Puro na lang ulam ang nasa isip mo Deo. Kumain na nga lang tayo para makauwi ka na. Di pa ako nakakapaglagay ng kanin sa plato ko, iniisip mo na agad na pauwiin ako. Hindi ah. Kung may baon ka lang na extra brief eh, papatulugin na kita rito sa bahay namin. Sa susunod, magdadala ako ng 1 dosena ng brief, extra large. Sa day off natin, matulog ka rito ha. Oo naman. Ayos lang ba sa'yo, Vanessa? Ako nang bahala sa paghuhugas ng plato. Wala namang problema. Ayos lang sa akin, basta ayos lang kay Marvin. Mas lalong walang problema sa akin para naman masaya rito sa bahay. Bakit? Malungkot ka ba na tayong dalawa lang ang nandito? Naku, lagot ka Marvin, ayusin mo kasi. Ang ibig ko sabihin, masaya rin siguro kung masubukan natin paminsan-minsan na may bisita tayo. Pero kahit wala, ayos na sa akin na tayong dalawa lang. Lusot, hindi kulong. Kumain na nga lang tayo para makauwi na tong si Deo. Aray naman, gusto nyo talaga ata akong pauwiin eh. I-take out ko na nga lang tong kanin at hipon. Sa jeep ko na lang kakainin mamaya habang nasa biyahe. Joke lang naman Deo. Kahit mamayang madaling araw ko pa umuwi, ayos lang sa amin. Gusto mo manood tayo mamaya ng movie pagkatapos natin mag-dinner eh. Sige, game ako dyan. Pero ayos lang ba sa'yo yon, Vanessa? Oo naman. Nood tayo ng movie mamaya pagkatapos kumain. Tama na kwentuhan. Kain na tayo para makanood na mamaya. Imbes na kumain ay nagpatuloy pa rin sa tawanan at usapan sina Deo at Marvin, Papa Dudut. Hindi na nga ako gumatong pa sa usapan nila para hindi na yon humaba pa. Pero ganun pa rin. Tawanan lang sila ng tawanan na akala mo'y matagal na silang magkakilala. Hindi na rin ako nakaimik pa kahit gustuhin ko man. Parang nakalimutan na kasi nilang andun ako. At sila na lamang ang nagkakaintindihan sa mga pinag-uusapan nila. Kumain na lamang ako para makaramdam sila at doon na rin sila sumunod. Akala ko kapag nagsimula na silang kumain ay hindi na sila magkwekwentuhan. Pero hindi yun nangyari, Papa Dudut. Sumigi pa rin sila ng sumigi sa usapan. Late na tuloy kaming natapos kumain. Inaantok na ako noon pero ayaw pang umalis ni Deo.
Gusto pa niyang manood ng TV at sinamahan tuloy namin siya ni Marvin na tuwang-tuwa rin. Habang magkakasama kami ay para akong naging third wheel sa kanila. Naalala ko bigla noong mga panahong third wheel ako kay Marvin at sa mga naging boyfriends niya. Ako lagi noon ang bumabangka sa kwentuhan dahil madalas ay nagkakahiyaan silang magkakarelasyon. Noong time na kasama namin ni Deo ay parabang naulit ang nakaraan. Ang kaibahan lamang, silang dalawa ni Marvin ang bumabangka sa usapan samantalang ako ay tahimik lang. Hindi ko noon alam ang mararamdaman. Nakikita kong masaya si Marvin kasama ang kaibigan at katrabahong si Deo. Pero ang sakit lang na makitang parang mas masaya siyang kasama si Deo kesa sa akin ang mismong asawa niya. Mas lumalim lang tuloy ang selos at pagdududa ko papadudot kung totoo ba ang kagustuhan ni Marvin na magbagong buhay na. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagdaan ng mga araw, papadudot ay hindi ko sinabi kay Marvin ang totoong nararamdaman ko. Takot akong magising ang pagkabakla niya oras na maparami ang oras na kasama niya si Deo. 6 na araw pa naman sa loob ng 1 linggo kung magkasama sila sa trabaho. Hindi ko alam kung ano ang ginagawa nila sa tuwing magkasama sila sa opisina. Madalas akong napapraning lalo't nasa bahay lamang ako palagi. Naka-work from home kasi ako at halos wala naman akong ginagawa masyado sa trabaho ko. Kaya mas dumadami tuloy ang oras ko sa pagdududa at pag-overthink. Inistok ko pa nga ang Facebook ni Deo at lumaki ang insecurity ko nang makita ko ang mga halos hubad na larawan nito sa Facebook. Ganon na ganon ang mga itsura ng mga naging karelasyong lalaki ni Marvin noon. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko para makapagtiwala akong muli kay Marvin. Sinubukan ko namang pigilan ang nararamdaman ko kaya lang masyado yung nagsusumigaw. Lalo na kapag nakikita ko si Marvin na may nakakasalubong na ibang lalaki. Bukod kasi kay Deo ay madalas na rin akong magselos sa mga lalaking nakakasalamuha ni Marvin. Pati na yung mga nasasalubong namin ay biktima na rin ang pagdududa ko. Noong una ay kinikimkim ko lamang ang selos ko hanggang lumalim na yon ang tuluyan. Isang araw nasa mall kami naglalakad at nagpababa ng mga kinain namin, pauwi na rin sana kami noon nang biglang tumawag si Deo kay Marvin. Pansamantala kaming nahinto sa paglalakad para makipag-usap si Marvin kay Deo. Napansin ko ang kakaibang ngiti ng asawa ko nang magkausap silang dalawa. Muli papadudot aaminin ko na nagselos ako. Ang hirap namang matunaw nung kinain nating kaldereta. Sinabi mo pa, lumalaban pa rin yung karne ng baka sa tiyan ko. Baka bukas ko na ito maburot mailabas. Ang hirap talaga pag nagkakaedad. Hirap nang matunawan. Hoy, bata pa tayo no? 35 pa lang tayo. Kung makapagsalita ka naman dyan, akala mo kailangan na natin kumuha ng senior citizen ID. Kasi naman, 1 oras ang mahigit nung umalis tayo sa resto na kinainan natin. Pero parang barado pa rin yung sikmura ko. Kinulang yata tayo sa tubig. Maghanap nga muna tayo na mabibilhan ng tubig. Buti pa nga. Teka, tumatawag si Deo. Sagutin ko lang saglit ha. Sige, gumilid muna tayo para hindi makakaabala sa mga naglalakad. Sige. Hello Deo? Marvin, nasan ka? Andito kami sa mall ni Vanessa. Katatapos lang namin kumain. Bakit? Ay, nagde-date pala kayo. Pasensya ka na. Naistorbo ko pa ata kayong dalawa. Hindi ka nakaistorbo. Ikaw pa ba? Lagi ako may oras para sa'yo. Salamat naman kung ganun. Napatawag ako kasi imbitahan sana kita sa Sabado kung pwede ka. Anong meron? Birthday ng nanay ko. Alam mo namang tuwang-tuwa sa'yo si nanay. Baka naman pwede mo mapagbigyan. Huwag ka na mag-abala sa regalo. Ayos na kay nanay na nandun ka. Game! Anong oras ba? 4:00 ng hapon ang simula. Pwede mo naman agahan para makisali ka sa inuman namin ng mga pinsan ko.
Gusto ko yan. Matagal na rin ako hindi nakakainom. Kailangan na mababad sa gin ng lalamunan ko para makaramdam naman ng init at hagod. Ako na bahala sa alak at pulutan. Mananaawa ka. O sige na, tuloy nyo na yung date nyo ni Vanessa. Pasensya na ulit kung naistorbo ko kayo ha. O paano? Bye! Bye! Nakarinig ako ng inuman Inimbitahan ako ni Deo para sa birthday ng nanay niya sa Sabado. Punta ako ha. Hindi ako magpapagabi, promise. Nakilala mo na pala yung nanay ni Deo? Oo. Dumidiretso kasi kami madalas ni Deo sa bahay nila pagkatapos ng trabaho. Kaya pala lagi kang late kung umuwi. Dumadaan ka pa kina Deo. Hindi naman palagi. Sa tuwing naghahanda lang ng merienda ang nanay niya. Kaya ngayon, super close na kayo ng nanay niya. Oo. Kaya naimbitahan na tuloy ako sa birthday niya sa Sabado. Akala ko ba manonood tayo ng sine sa Sabado? Pwede naman manood na tayo ngayon. Parehas lang naman yung palabas ngayon at sa Sabado. Pagbibigyan ko lang yung nanay ni Deo. Ang bait kasi nun eh. Nakakayang tumanggi at baka magtampo. Alam mo naman ang mga matatanda. Lagi na nga kayong magkasama ni Deo eh. O bakit naman ganyan ka magsalita? Mas maganda ngang lagi kami magkasama eh. Kaysa naman mambabae ako, di ba? Mambababae ka? Bakla ka naman. Papadudod, hindi ko maiwasang masabi yon kay Marvin dahil sa inis at selos ko. Nawala ang ngiti ni Marvin at napatitig na lamang siya sa akin. Hindi siya makapaniwala sa mga sinabi ko at hindi namin pinag-usapan yon pagkatapos. Nagpanggap na lamang kami na parang walang nangyari. Tahimik kaming pareho habang pinagpapatuloy ang paglalakad. Alam naming nagbago ang mood namin pero wala ni isa sa amin ay walang gustong umamin. Gusto lang naming parehong makaiwas sa away at maiwasang mapag-usapan ang tungkol sa pagbulalas ko sa pagiging bakla ni Marvin. Naghanap kami ng mabibilhan ng tubig at nang nakabili na kami, nag-aya na agad si Marvin na umuwi na. Napagod na raw siyang maglakad. Gusto na raw niyang magpahinga. Tumango na lamang ako at sumunod sa kanya. Hanggang sa pagsakay ng jeep ay tahimik kaming pareho, papadudot. Pati sa pag-uwi sa bahay ay ganun din. Nagkulong siya sa kwarto at ako naman ay naglinis ng mga naiwan naming kalat sa sala. Kinabukasan ay naging okay na ulit kami pero ramdam pa rin namin ang ilangan sa isa't isa. Wala pa rin ni isa sa amin ang gustong pag-usapan ng mga nangyari sa mall. Isang hapon ay hindi ako mapakali at parang may nagtutulak sa akin para kausapin si Deo. Gusto ko siyang makausap para malaman niya ang nakaraan ni Marvin at para alam din niya kung saan siya lulugar. Baka sakaling maisip niyang irespeto ang relasyon naming mag-asawa. Alam kong emosyon ko ang nagdidikta noon sa akin at mali ko na sumunod ako sa gusto noon. Kinuha ko ang cellphone ko at tinawagan si Deo. Nakuha ko ng palihim ang number ni Deo nang minsang makaidlip si Marvin at nakabukas ang cellphone nito, papadudot. Hello? Sino to? Hello Deo? Si Vanessa to. Yung asawa ni Marvin. Vanessa, ikaw pala. Nagulat naman ako. Hinahanap mo ba si Marvin? Katabi mo ba siya ngayon? Nasa 4th floor siya ngayon eh. Kausap boss namin. May ibibilin ka ba sa kanya? Wala naman. Kung pwede nga sana wag mo nang sabihin na tumawag ako sa'yo. Ha? Bakit? May problema ba? Meron May tampuhan ba kayo ni Marvin? Gusto mo kausapin ko siya para magkaayos kayo? Wala naman. May iba akong problema. Tungkol saan ba yung problema? May tutulong ba ako? Tungkol sa'yo. At oo, makakatulong ka sa akin. Tungkol sa akin? Teka, may nagawa ba ako sa'yo?
Alam mo bang dating bakla si Marvin? Hindi niya nakwento pero ramdam ko naman. Ilantik pa lang ng daliri hindi na kailangan pag-usapan Mag-beshiwap kami ni Marvin mula nung 10 years old kami. Bakla na siya noon pa man. Tapos last year lang nagplano na siyang maging straight na lalaki. Para magawa yon, inaya niya ako magpakasal. Pumayag ako agad. Grabe. Akala ko sa Barangay Love Stories lang nangyayari yung mga ganyang kwento Seryoso ko. Ano naman ngayon ang problema kung sakali? Hindi ka ba naniniwalang straight na siya? Medyo alanganin, lalo na nung pinakilala ka niya sa akin. Bakit naman ako nadamay sa problema? Katrabaho niya lang naman ako. Pero kasi nung bakla pa siya, mga tipo mo yung ginojowa niya. Mapuputla na macho. Alam ko yun kasi ako ang tulay niya lagi sa mga naging jowa niya noon. Beshiwap na, tulay pa, asawa pa. Talo mo pa 3-in-1 na kape Ikaw na. Pasensya ka na kung sinasabi ko sa'yo to ngayon ha. Ayos lang, walang problema. Mabuti nga't nasabi mo to sa akin. Ngayon alam ko na kung saan ako lulugar. Nadamay ka pa sa pagsiselos ko. Pasensya ka na talaga. Wala yun. Pero matanong lang kita, wala ka bang tiwala kay Marvin? Dati, meron. Kaya lang nagduda na ako nung lagi na kayong nagkakasama. Lagi talaga kami magkasama kasi magkatrabaho kami. Diyan nga ako takot Dahil halos 9 hours kayong magkasama sa trabaho. Imposibleng hindi kayo magka-developan. Pagdating sa parting yan, malabo yan. Paanong malabo? Lagi kang binibida ni Marvin. Panay ang papuri niya sa kagwapuhan mo. Lalo na sa abs mo. Kahit sinong misis magdududa kung bukang bibig lagi ng misteryong katrabaho niya. Ako na nagsasabi sa'yo, kahit pa 15 hours kami magkasama ni Marvin sa trabaho, malabo magkagustuhan kaming dalawa. Bakit naman? Kasi may boyfriend na ako. 2 years na kami mahigit at masaya kami sa relasyon namin. Walang dahilan para magloko. Bakla ka rin? Hindi ba halata? Hindi lang pumipilantik mga daliri ko pero kulay pink ang pagkatao ko. Akala ko straight ka. Hayaan mo, sa susunod ipapakilala ko sa'yo boyfriend ko. Naipakilala ko na siya kay Marvin noon. Nakakasama nga namin madalas kapag nagmimerienda kami sa bahay. Alam mo magandang idea din kung tatry mong sumama sa amin minsan ni Marvin para mawala yung pagdududa mo sa asawa mo. Ang akala ni Deo ay mawawala noon ang pagdududa ko kapag nalaman kong may boyfriend na siya. Pero kabaligtaran ang mga nangyari. Mas lalo akong nakaramdam ng selos at mas lalo akong kinabahan. Kung bakla rin pala si Deo ay mas malaki ang chance na magka-developan sila ni Marvin. Kahit sabihin pang may boyfriend na si Deo, pero dahil uso ang cheating ngayon ay hindi ako pwedeng maging kampante. Tinapos ko na kaagad ang tawag dahil halos hindi na ako makahinga dala ng sobrang kaba. Pagkatapos noon ay sinubukan ko na lang na mag-focus sa trabaho ko pero hindi yun nangyari. Ang utak ko ay nakalipad sa future. Iniisip kong balang araw ba ay makakayanan kong tanggapin pag nagka-developan na sina Marvin at Deo. Parang nanikip ang dibdib ko sa iniisip ko. Mahal ko na si Marvin at wala akong ibang gustong mangyari kundi ang maalagaan ang pagsasama naming mag-asawa. Kinagabihan ay umuwi si Marvin na kasimangot ito at halatang galit. May kutob akong sa akin siya galit at tama naman ako. Alam pala niyang tinawagan ko si Deo. Hindi raw napansin ni Deo na nakabalik na si Marvin mula sa 4th floor at nasa likuran lang siya nito habang magkausap kaming dalawa sa cellphone. Narinig ni Marvin ang pag-a-assure sa akin ni Deo na walang pwedeng mangyari sa kanilang dalawa dahil may boyfriend ito. Guilty ako noon at panay ang sorry ko pero inis na inis pa rin si Marvin sa akin. Sa sala siya natulog at iniwasan niya ako hanggang kinabukasan. Nahiya ako sa ginawa ko at hindi ko alam kung papaano makakabawi sa asawa ko sa ginawa ko sa kanya. Papadudot nagsisisi ako kung bakit hinayaan kong magpadaig sa emosyon ko. Nagkaroon na tuloy ako ng lamat. Ang pagsasama namin ng asawa kong si Marvin, papadudot.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagkaayos din naman kami ni Marvin pero hindi na kami katulad ng dati, Papa Dudut. Nagbago na siya sa akin at alam kong dala yon ng kawalan ko ng tiwala sa kanya. Kilala ko si Marvin, ang pinakaayaw niya sa lahat ay ang mga taong pinagdududahan siya sa kahit na anong paraan at kadahilanan. Hindi ko man lang pinag-isipan ang ginawa ko. Alam kong nasaktan ko siya at hindi ko alam kung paano pa makakabawi. Mabilis pa namang mawala ng gana si Marvin kapag may nagawa kang hindi maganda sa kanya. Lalo na kung mismong karelasyon niya ang nakagawa ng masama sa kanya. Naalala ko nga yung isang karelasyon niya na siloso. Agad na hiniwalayan ni Marvin nang malaman nitong ini-stalk niya ang mga ex ni Marvin. Hindi raw siya komportable sa ganon. Kaya kahit gaano pa niya kamahal ang ex niyang yon ay iniwan niya agad para sa peace of mind niya. Dahil sa pag-alala ko sa ex ni Marvin ay natakot ako. Kaya nakipag-ayos agad ako sa kanya at ginawa ko ang lahat para mapatawad na niya ang mga nagawa ko. Kinulit ko siya hanggang sa mapilitan na siyang makipag-ayos sa akin. Nag-promise ako sa kanya na hindi na mauulit ang pagdududa ko. Naniwala naman siya at bumalik na kami sa dati at sinimulan ko ng magtiwala. Kahit medyo aminado ako na medyo nakakaramdam pa rin ako ng selos kay Deo, ay sinikap kong huwag yung ipahalata kay Marvin kapag magkasama kami. Kaya lang isang araw ay nakaramdam na naman ako ng selos, hindi kay Deo kundi sa ibang mga lalaki na nakakasalubong namin sa paglalakad namin sa mall. Nadugtungan na naman ang lamat ng aming relasyon nang dahil doon. Pwede ba tayong dumaan sa second floor? Bibili lang ako ng bagong casing ng phone ko. Sure ka? Mas mura kaya online. Umorder ka na lang, free shipping pa. Sale pa naman bukas. Pwede, pero check pa rin natin dito. Maaga pa naman eh. Okay, pero daan lang muna tayo sa pharmacy. Bibili lang ako ng vitamins ko. Ay sakto, ubus na rin yung vitamins ko. Oo nga pala, O ano yon? wala. May nasalubong ka lang na gwapo na tahimik ka na bigla? Ano na naman ba ang pinupunto mo? Wala naman. Huwag mo sabihin pinagsisilosa mo yung nasalubong natin. Masama ba? Natahimik ka nung dumaan siya eh. Wow, grabe. Ang lagkit pa ng tingin mo. Ni minsan hindi mo ako tiningnan ng ganon. Seryoso ka ba? Akala ko ba hindi ka na magsiselos? Akala ko rin eh. Pero iba yung dating sa'yo nung nasalubong natin. Parang gusto mong lundagan. Parang gusto mong lapain. Ganyan talaga kahayok sa lalaki ang tingin mo sa akin? Una si Deo, tapos ngayon ibang lalaki naman. Ang saklap ha, pati hindi ko kilala pinagsisilosan mo. Nakakaselos kasing reaksyon mo nung dumaan yung lalaking yon. Kakaiba yung tingin mo eh. Masama na ba tumingin sa ibang tao ngayon? Anong gusto mo? Sa'yo lang nakadikit ang mga mata ko. Tama na nga, ayoko na ng away. Ayaw mo ng away, pero ikaw naman to nagsimula. Kaya nga tinatapos ko na, di ba? Ano bang dapat kong gawin para matigil ka na sa pagsiselos mo? Wala. Tama na. Ayoko ng pag-usapan. Pag-usapan natin to para matapos na. Pag pinag-usapan natin to, baka relasyon na natin yung matapos. Matatapos talaga tong relasyon natin kung panay duda ka. Hindi kita pinagdudahan kanina. Nagselos at nagtaka lang ako. Ganon din yun. Hindi ka magsiselos kung hindi ka nagdududa. Umuwi na nga lang tayo. Wala na ako sa mood. Ikaw pa tong nawala sa mood ha. Eh di sorry na. Sorry kung pinagsilosan ko yung nasalubong natin. Huwag ka mag-alala. Last na yon. Duda ako. Pag nasimula mo na magselos, tuloy-tuloy ka na. Ganyan ka sa ex mo dati. Halos sakali mo na sa kakaselos mo. Alam mo naman palang selosa ako dati pa. Pero bakit pinakasalan mo pa ako? Kasi akala ko, bilang ilang dekada na tayo magkaibigan, buo na ang tiwala mo sa akin. Hindi ka pa ba tapos dumakdak? Ikaw, hindi ka pa tapos magselos? Hindi ba ako pwedeng manalo sa usapan na to? Bakit ko hayaang manalo yung pagsiselos mo? May karapatan ako magselos dahil asawa kita. Dahil mahal kita. Kahit asawa kita, wala ang karapatang pagdudahan ako. Lalo ng kasarian ko. Hindi ako nagdududa sa kasarian mo. Sinungaling, kung hindi ka duda sa kasarian ko, bakit halos ikamatay mo yung kakaselos sa lalaki na kasalubong natin?
Hindi ako nakasagot sa sinabi ni Marvin, Papa Dudut. Nahiya ako bigla dahil alam kong tama siya. Talaga namang nagdududa pa rin ako sa kasarian niya pero hindi ko magawang aminin yon sa harapan niya. Nang hindi na ako sumagot ay naglakad na ng mabilis si Marvin para makalabas na ng mall. Humabol naman ako pero hindi kami nag-usap. Sabay pa rin kaming sumakay ng taxi pa uwi at hindi pa rin kami nag-iimikan sa loob ng taxi hanggang sa makauwi kami ng bahay. Hindi na ako muling kinausapan ni Marvin kahit ilang beses na ako nag-attempt na pag-usapan namin ang mga nangyari. Alam kong napagod na siya sa ginagawa ko at kahit ako ay pagod na rin namang magduda. Kaya lang ay hindi ko pa ma-practice na magtiwala ng buo sa kanya. Hindi ko maipaliwanag sa kanya kung bakit ganon akong magduda. Ayokong galitin pa siya lalo kaya naman ako na rin mismo ang dumistansya. Sa mga sumunod na araw ay hindi na kami tuluyang naayos. Lagi na lang late kung umuwi si Marvin at hindi na kami nakakapag-usap tulad ng dati. Nanlamig na siya ng tuluyan sa akin, mas lalo tuloy akong napraning dahil sa mga inaakto niya. Dahil sa pagdistansya niya sa akin ay naisip kong mas lalo lang lalaki ang chance na mapalapit siya kay Deo o sa ibang lalaki na makakasalamuha niya. Baka nga, para makaganti sa akin ay manlalaki na siya para lang patunayan ang mga pagdududa ko sa kanya. Natakot ako lalo sa mga iniisip ko, Papa Dudut. Kaya bago pa umabot sa puntong yon ay kinausap ko na siya. Nahirapan akong harapin siya noong una dahil nga sa panayang iwas niya. Pero napilitan din siya na makipag-usap sa akin nang ma-realize nito marahil na hindi na namin pwedeng iwasan ang isyo na namamagitan sa aming dalawa. Nagkausap na ulit kami at sinikap na ayusin kung ano man ang naging gusot noong nakaraan, Papa Dudut. Buti naman at napapayag na kitang pag-usapan natin to. Wala naman na sana pag-uusapan kung marunong ka lang magtiwala. Ilang beses ko bang kailangang mag-sorry? Nakakapagod na ah. Nakakapagod mag-sorry pero magduda hindi. Sana baliktad na lang. Makinig ka. Alam kong hindi ko na mababawi yung pagdududa at pagseselos ko sa'yo nung mga nakaraan. Kaya nga gusto kong makabawi ngayon. Babawi ka ngayon tapos bukas balik selos na naman. Ikaw naman tong walang tiwala sa akin. Ikaw pa talaga may gana magsabi niyan? Aayusin ba natin to o hindi na? Hindi ko alam. Pagod na ako sa kakaselos mo. Kung mauulit to sa susunod, binibigyan mo lang ako ng dahilan para pagsisiya na pinakasalan kita. Ang sakit naman yan. Mas masakit kaya lahat ng pagdududa mo. Masisisi mo ba ako? Wala pang 1 taon nung magdesisyon kang magpakalalaki. Buong buhay mo lagi kang naka-lipstick. Lagi kang naghahabol sa lalaki. Diring-diri ka kapag nadidikitan ka ng dibdib ng babae. Wala ka talagang tiwala, no? Oo, aaminin ko hindi ganun kadaling panindigan to pagiging lalaki ko. Pero ginagawa ko. Araw-araw sinusubukan ko. Kaya sana, subukan mo rin magtiwala. Kasi nadadamay ako sa pagiging nega mo sa akin. Ayoko naman sanang maging nega. Kaya lang kasi… Kaya lang ano? Paano kung isang araw mapagod ka na sa kakasubok? Paano kung isang araw ma-realize mo na mas gusto mo na lang uli maging bakla? Na mas gusto mong yumakap sa lalaki kaysa babae? Paano ako? Bakit kasi ganyan ka-advance ang utak mo? Hindi ba pwedeng yung pagsusumikap ko ngayon na maging straight ang isipin mo? Hindi mo ba na-appreciate yun? Na-appreciate ko na nag-e-effort kang maging straight. Pero hindi ko lang kasi maiwasang makaramdam ng takot sa tuwing may nasasalubong tayong gwapo tapos mapapatingin ka sa kanila. Ni sa hinagap, hindi ko naisip na lalaki ang pagseselosan ko. Vanessa, ikaw na itong pinili ko. Ikaw na itong pinakasalan ko. Marami naman dyan na pinili nga sa una. Pero sa huli, iniwan pa rin. Kaya hirap ka magtiwala kasi nakafocus ka sa mga mali ng iba. Hindi tayo yun. Iba tayo. Mahal kita at mahal mo ko. Hindi ba pwedeng yun na lang atupagin natin ngayon? Kesa lagi tayo mag-aaway dahil sa walang kwentang pagdududa mo.
Paano bang gagawin ko? Nahihirapan na rin ako eh. Gustuhin ko man na di magselos, pero ramdam ko pa rin eh. Lalo tuwing wala ka rito sa bahay at kasama mo si Deo. Si Deo na naman? Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na magkaibigan lang kami? May karelasyon yun. Nakakahiya na pati siya idadamay mo sa pagsiselos mo. Kasi naman, panay-puri ka sa itsura niya. Lagi mong binabalita sa akin kapag pumapasok siya sa opisina niyo na mala artista yung datingan. Dahil lang dun kaya ka nagdududa? Mas matakot kapag naglilihim na ako tungkol kay Deo. Pati na rin sa ibang mga lalaki nakakasalamuha ko. Ibig sabihin lang nun, may mali siya na sa akin. Ayan, kinabahan na naman ako lalo. Bakit kailangan mong sabihin yan? Ay, eto. Naalala mo nung grade 6 tayo? Wala teacher natin nun tapos naglaro tayo ng truth or consequence. Naalala mo yung sinabi ko nun? Hindi ko na naaalala. O sige, para bumalik lang sa alaala mo. Nung tumuro sa akin ng bote at truth ang pinili ko, tinanong ako ng kaklase natin si Tracy kung may crush daw ba ako sa'yo. Ay oo, naalala ko na. Sumagot ka ng oo. Tapos nung tumuro uli sa'yo yung bote at consequence naman ang napili mo… Siguro naman natatandaan mo. Napaghalik sa'yo yung consequence na gusto nila ipagawa sa akin nun. At ginawa mo nga. Ramdam ko pa yung panlalamig ng labi mo. May halo pang nginig. Ikaw ba naman makascore sa crush mo? Hindi ba manlalamig labi mo sa kaba? Ako pa yata yung first kiss mo eh. At puppy love ko. Talaga? Ako? Hindi man ikaw ang first love ko, pero ikaw ang puppy love ko. Ikaw ang pinakaunang kilig sa buhay ko bago ako lumiko at natuto man lalaki. Ay, aaminin ko sa'yo, na-attract pa rin ako sa lalaki. Aaminin ko rin, nung bagong pasok si Deo sa office namin, nagkakrush ako sa kanya. Pero panandalian lang yun. Nawala rin kagad na ma-realize ko na maayos pala siya na maging kaibigan. Hindi ko alam kung nakatulong ba yung sinabi mo sa pagiging selosa ko. Ito, hindi ko alam kung makakatulong pero susubukan ko. Walang halong biro. Ikaw na ang gusto kong makasama habang buhay. Wala nang iba. Napakaswerte kong napangasawa ko ang best friend ko. At napakatanga ko kung gagawa pa ako ng dahilan para magkahiwalay tayo. Oo, ramdam ko pa rin ang pagiging bakla ko. Hindi ko agad yun matatanggal sa sistema ko. Pero kung meron pa akong isang hindi matanggal sa sistema ko, yun yung kagustuhan ko na maging katuwang ka sa buhay. At makasama ka hanggang sa pagtanda. Nakatitig lang sa akin si Marvin habang sinasabi ang mga linya niyang yon. Aaminin kong nakatulong yon para mabawasan ang nararamdaman kong selos at pagdududa. Niyakap ko na lamang siya dahil hindi ko rin alam kung ano ang susunod na sasabihin para hindi masira ang moment namin. Pagkatapos noon ay nagbalik na kaming muli sa masayang relasyon namin. Kaya lang, ramdam ko na noon ng pagiging maingat ni Marvin. Ramdam ko rin na napapraning na siya sa tuwing lumalabas kami at nakakasalubong kami ng gwapong lalaki. Iniiwasan na rin niya si Deo at ramdam ko ang lungkot niya noon. Alam ko naging close na silang dalawa at nakasira lamang ang pagsiselos ko sa samahan nila. Aaminin ko na hanggang ngayon ay hindi pa ganoong kabuo ang tiwala ko kay Marvin. Siguro'y likas na sa akin ang magduda dahil yun na ang nakasanayan ko sa mga dating nakarelasyon ko. Pero bala ko na sana yung itigil kaya lang ay hindi ko alam kung papaano. Ayoko magkasira kami ni Marvin dahil wala na akong ibang gustong makasama kundi siya na lamang talaga. Lalo't nagbabalak na kaming magkaroon ng anak bago matapos ang taong ito. Hindi naman makakatulong kung may ilangan pa kami pagdating sa tiwala kung paplanuhin na naming bumuo ng pamilya. Baka naman may tips kayo kung paano mawawala ang pag-overthink ko. Kung paano mawawala ang pagdududa at ang pagsiselos ko. Gusto ko sanang maayos ang relasyon namin pero sana'y matulungan ninyo ako kung papaano. Salamat po sa mga susubok na tumulong at magpadala ng komento sa inyong Facebook page. Salamat na rin po sa team sa Barangay LS sa pagdinig at pagbabahagi ng aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Vanessa.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.